Mga kapuso, katakot-takot na traffic ang naranasan sa kalsada nitong biyernes, partikular na po sa North Zone Expressway. Dahil dito, maraming pasahero at negosyo ang apektado. Attorney Gabby, good morning. Good morning din. May habol ba ang mga negosyo dahil sa pagkalugi, dahil sa traffic? Well, of course, I think alam na natin <laughs> na sa dyan. And unfortunately, wala. Correct. Okay. Ayon po sa ating constitution, the state may not be sued without its consent. Ba't naman siya papayag, <laughs> di ba? So mula pa noon, yan na po ang rule sa ilalim po ng ating batas. Ibig sabihin, eh, hindi po pwedeng payagan ang pagsampa ng kaso sa pamahalaan for damages na dulot ng matinding traffic. Kasi nga, at very basic ang dahilan kung bakit hindi pinapayagan to, di ba? Na hindi mo pwedeng kasuhan ang pamahalaan dahil baka wala nang ibang gawin po ang ating gobyerno kundi depensahan ang sarili nito laban sa dami ng mga kaso. Kung lahat yan eh, magpa-file ng kaso. Exactly, di ba? <laughs> di ba? Pero pwede ba maghabol ang mga negosyante? Meron silang pwedeng habulin? Well, kung baga? actually wala. In fact, aside from the fact, di ba? Assuming na pwede mong kasuhan. Sa ordinaryong kaso, Assuming na pwede. Sa so ordinaryong kaso, kailangan mo ma-prove ang liability at kasalanan ng isang tao para sa isang krimen. Kailangan ng ebidensya. Kailangan mo ipakita na siya yung tinatawag nating proximate cause. Na siya talaga ang dahilan kung bakit nagkaroon ng isang problema. At ang problema ang dulot po ng traffic, eh mukhang hindi rin naman talaga natin mapipinpoint at this point in time kung ano nga ba ang natatangin pinagmulan kasi nga mukhang combination to of many factors, yes. 'di ba? Yung kesa yung truck ban sa City of Manila, roadworks ng DPWH, colorum vehicles, yung mga paggamit ng ports kasi nga daw lahat nakatabak sa Manila, ayaw gamitin ng Batangas at Subic. So it's all a ano ba 'yan? unfortunate... Uh, a series of unfortunate right. incidents. So, I think at this point in time, unless meron talaga tayong matuturo, eh wala naman talagang isang tao o entity na maaari nating sisihin dahil sa traffic. Yes. So, actually, sa ngayon, eh mukhang they're trying to solve. Uh -oh. ba? Diba? At kailangan daw, at ang linya ay, kailangan ng malaking sakripisya in the meantime para magkaroon ng mas mahabang kaluwagan. Konting tiis daw, lalo na nga itong uh, 24-hour last ah, mile. Hindi ka naman nabiktima. Of Diyan. course, lahat naman tayo nabibiktima. <laughs> Different degrees lang ng pagkabiktima. Yes. Atiis, mga kapuso. Kaya kung pwede, kaya ngayon, katulad ko, kung pwedeng gawin ng hindi lulusong sa traffic, thank God for internet and email, eh yun na lang, di ba? Para hindi na natin mag-contribute pa. If you can right. stay at sa home or in one sasakyan. place, imbis na makadagdag pa tayo sa traffic, wag na tayong lumusong sa mm -hmm. baha ng kotse. Make home fun, kumbaga. <laughs> para doon na lang ang gimmick sa bahay. Maraming salamat, Atty. Maraming Daddy. salamat din.